guys, today we're gonna teach you how to cook kare-kare. For our ingredients, we're going to use 1 kilo beef, kalahating kilong tuwalya, 1.5 cup peanut, ginisang bagoong, 1/2 cup rice flour, 1 cup na pinaglagaan na tubig ng baka, atsuete, pampakulay, isang sibuyas, bawang. Para sa gulay natin, kailangan natin ng talong, puso ng saging, sitaw, at bok choy. Yung peanut, i-grind natin dito sa blender. Lagyan natin ng konting water. And we're gonna prepare the vegetables for our kare-kare. After that, we will put the water inside the atsuete so we can make the water look red. Okay, good. Mix it. And now we're going to put our, what's this? Rice flour. Rice flour to the mixture. Then after that, we mix. Now it's smooth, then it's okay. So here's our cut veggies. So now we're ready to cook. Okay, oil. Pag mainit na, pwede na natin isa yung sibuyas at bawang.
translucent yung sibuyas, pwede na natin ilagay yung karne. Lalagay na natin yung karne. Paghaluan lang. Tapos, next ay yung peanut butter. Paghaluan lang ulit. Tapos, huwag pabayaan masunog yung peanut butter. Medyo luto na yung peanut butter, pwede na natin ilagay ang sabaw. Paghaluan lang ulit. Tapos sunod natin ilalagay yung mixture ng atsuete at yung rice powder para lumapot yung ating kare-kare. Antayin lang natin kumulo, tapos ilagay na natin ang atsuete mixture. Ayan, kumukulo na. Pwede na natin ilagay ang atsuete mixture. Hindi ko ilalagay lahat. Tatansyahin ko kasi baka masyadong pula. Baka malapot. Unti-untiin ko na lang. Medyo sobrang lapot, dagdagan ko lang ng tubig. Maglalagay na ako ng konting asin. Kanina naglagay ako ng beef cubes isa habang nilalaga ko yung karne. Ngayon naglagay ako ng konting asin. Hindi masyado kasi maglalagay tayo ng bagoong mamaya. So, para may lasa lang ng konti yung karne. Hindi ko nilagay lahat yung mixture ng atsuete kasi sobrang lapot na. Tapos yung kulay okay naman na. Tabi na natin yun. Luto naman na yung karne. Pwede na natin ilagay yung next ay ating gulay. So, unahin natin yung puso ng saging. So, nahugasan ko na to. Lalagay ko lang dito. Sunod natin ilalagay yung sitaw tsaka talong. Ilalagay na gulay ay yung bok choy. Pagpaluto na yung ating kare-kare. Kasi mabilis lang maluto yung bok choy. Ayan. Luto na yung gulay, pwede na natin last ilagay yung bok choy natin. Mabilis lang ito maluto, so dapat ilalagay ito sa huli na ng pagluluto. Now our kare-kare is cooked. You can now give it a taste.
it? It tastes really good. Okay. And now it is the end of the video. See you next time. Bye-bye.